Yeah. Baka pag umabot ng 4. Asan na sila? Malalaman ako na. Inside. Oh, pala. Mark na, no? Hindi pa Mark. Wala. Jonathan, narinig ko na Mark. O, sira na lang ang kalaban. Kayo na naman? Kayo na lang kalaban? Oo. Paano? Ayaw mo aking kalapit. Hindi na oras sila eh. Tapos alam mo yun, parang nawawala na sila ng gana. Kaya syempre ano? Ayaw ko yung ano, parang ganun. Sorry. Sino pa yung mga... Nadakya. Kasi na yung kalapit.
possible na mawala. Hindi ka naman F plus eh. Lalo na pagkasarap na hindi siya. Ako yung kunyari na-confuse ako na ako. Tapos hindi ko secure. Hindi ko makuha. Hindi ko makuha. Ano pa paano? Hindi ko pa. Ang sakit nung isa ko. Wala nang warm-up si Messi. Ay, sorry. Tulog na yung papa.
Tingnan mo ako kay Bobby. Ano ba ito? Hindi niya mapag-sports. Kaya na? Kaya ikaw lang. Sabi sa'yo, mayroon ang matching sa level mo. Pag sa ganong level, laging ano. Lagay pa rin pangalan ko dyan sa My sure. Chloe niya. Thank you.